Nga! Nagpost din ko. Tingkamas. Sige, masok! And together with our municipal administrator, Sir Freddy Iwan Nacional. Good morning, sir. I am sharing our walk for Cause 2025. And as you cool down, ang atoang snacks will be served dito sa atong MMK o dapat na sa atoang tent. So ang atoang Municipal Nutrition Office na i-andam diha na palugaw, hard-boiled egg, saging, of course, courtesy sa atoang TCBC o Tagpo, a bottle of water. And once again, congratulations po sa lahat ng ating mga finishers for this year's Walk for Cause in celebration of the... Ayan, para sa umayang mo yung tao. Ay, itlog dito. Naang itlog sa MMK. Hoy! Mag-meeting naman ako ako. Di pa lihat naman ko eh. Sa 4.9 kilometers. Ay! Ito ba? Tikit na? Yes, te. Bago ka garbis, te. Sa balay na, nagluto ko. Mabining Memorial Nagwapa, oy? Namura o Piling Memorial. Kaya grabe man kinindot sa view. Da. Sabi ba? Ayaw tayo. Ikaw matang ni. Ano naman? Tambal sa pagluto. Sa pagluto. Sign of our Municipal Human Resource Management Office. Correct. 90%